Kaptay. Dahil tanga kaptay, nalay ka sumipin. Kaya nga na. Anda, alipot di abay ko. Kapis, dakil at angko. Nung mabisig, ang labot at niniwag na. Akila-dila, akatay ko nagtumang. Alibot gayam. Minsan, nagsarang atuwang wow. Alipot, di angkel nag-imas ka. Ay, habi kaya. Lumalo. Bayan na, lumalaki na. Adilo-dilo, amang makita na. Na minsan, nagsarap ka atwang. Ang lipot, kakapin na kubal ka. DJ ulo-ulo, nalipot na na. DJ iwan, DJ kapin ang tartara. Adayay. Apay-apay, bakit kanalit tatakot ang nalusot ang pinagtara? Nandito kapit marising ko na nila asin. At lipot at tarakin ko. Basil mo olak isa akin na tumapak nalusot ang pinagtara. Nandito kapit marising ko na nila asin. Nalibot at tarakin ko. Yeah! Alibot! Na minsan nagsarap na atwa ni susukwin ni Guada na kupalda. DJ ulo-ulo inalipot na nana. DJ iwan, DJ kapinak tartara. Hey! Abay-abay bakit Ay! maraming tatak. Ay! Hey! Ay! Sige! Tanay! Basel mo olak. Ay! Ay! Kung ang Ay! nalusot Ala kayaw! Sabay na. Sige! Danong! Danong! Punerarya! Ay, nabiyag. Apay-apay bakit Ay. nagtatampo? Apay kinalusot ang tatarakin. Daytoy kumikapit mabisin unay. Ay. Ila aside alibot itatampo. Apay-apay bakit nagtatampo? Apay kinalusot ang tatarakin. Sige! Oh! Kataktakin ako. Yuray! Amoy pulpul dito. Tila aside. Tila aside. Tila aside. Parang asadagan. Tila aside. Tila aside. Tila aside. Hey! Tila Nasagamo. aside. Oh, masasunod ka talagan. Tila aside. Tila aside. Hey! Alibot itatangko. Yeah!
Uri ka lalawa pasay. Palakpakan tayo manapo ni Suso Quail. And I'm sure sa aming organisa, Jace, Yes. yan, Jerome, o, di ba? You're a perfect singer.